Hindi lahat ng kultura sa buong mundo ay merong panulat. So, napaka uh, special ng Pilipinas na meron tayong writing system na katulad ng mga bansa sa East Asia, sa South Asia, kung kaya uh, dapat natin itong ipagmalaki. Uh, parte ito ng identidad natin bilang mga Pilipino kasi uh, pag tinatanong tayo ng mga dayuhan, paano kayo nagsusulat? Siyempre, sa ngayon ay sa Latin alphabet na tayo, pero kaya nating sabihin na bago pa man dumating ang mga Kastila na nag-introduce ng Latin al alphabet, ay meron tayong sariling panulat. Uh, Siyempre, nung dumating ang mga mananakop natin sa Pilipinas, mga Kastila, Amerikano, Hapon, ay uh, nagkaroon ng uh, pagpigil sa pagyabong pa ng kulturang Pilipino. Nagkaroon ng malaking influensya mula sa mga dayuhang kultura. Nagkaroon ng kakaibang uh, katangian ang ating kultura. Naprodukto tayo ng pagsasalubong ng magkakaibang kultura, kulturang katutubo sa atin at kulturang dayuhan. Dito tayo naiiba sa mga kapitbahay nating mga bansa. Halimbawa, uh, Thailand na hindi nasakop, siyempre napreserba nila yung kanilang katutubong kultura, pero ang dami nating pagkakapareho sa kanila. Halimbawa, sa pagkain, may tinatawag tayong kalamay, meron din silang kalamay, ganun din ng mismong katawagan. Pero dahil sa atin ay may pagpasok ng kristyanismo, may pagpasok ng wikang kastila, medyo may pagkakaiba na rin ang ating kultura kaysa sa kultura ng mga bansa sa Southeast Asia. Uh, Siyempre, yung mga older generation, ang lakas-lakas sa kanila ng impluensyang Kastila. Pansin nila lang sa mga pangalan nila, kinuha sa mga kalendaryo. Ano? Pero nung pagdating naman ng panahon ng Amerikano, ang lakas ng impluwensya sa atin ng Hollywood. Ano? So ang mga kahit pangalan, naging pangalan na ng mga artista. Pero ngayon sa mga millennials, saka sa mga zillennials, ang lakas-lakas na ng impluensyang halimbawa Koreano. Ano? Mga uh, dayuhang kultura, pero kapwa natin Asyano. Nakakapag-identify tayo sa kanila kasi may pagkakahalintulad ang ating mga ugali, paniniwala, pero uh, naandun, parang nakikita natin ang sarili natin sa kanila. So yun yung malaking impluensya sa mga millennials ngayon. Hindi na bulag-bulag ang sumusunod sa kultura ng kanluran ng West, kundi tinitingala na yung mga kapitbahay nating na mga bansang Asyano. Ang Pilipinas ay isang malawak na arkipelago. Ito ay nagtataglay ng mga bundok at magkakalapit na pulo. Sa lawak nito, ang Pilipinas ay binubuo ng bawat pangkat at rehiyon na may sariling kultura at wika. Ito ang dahilan kung kaya't marami sa mga nagtataguyod ng ibang katutubong sulat ang taliwas sa pagsuporta sa baybayin. Ayon sa kanila, ang baybayin ay para lang sa mga Tagalog at kaugnay nito ang pagtalikod sa ibang katutubong sulat ng bansa. So iba't ibang kultura ang umusbong sa iba't ibang parte ng ating kapuluan. Iba-iba rin ang wika, hindi lang masasabing dialekto no kasi uh, pag sinasabing dialekto, nagkakaintindihan pa rin sila. Pero sa atin, hindi na magkakaintindihan halimbawa nagsasalita ng Pangasinan at sa nagsasalita ng Kapampangan. Magkaibang wika sila. Pero hindi dapat tignan ito ng negatibo kasi napakarami nating pagkukunan ng ating kultura. Halimbawa, nabanggit ko Kapampangan, edi lutong sisig. Halimbawa, ay inintroduce nila bilang parte ng pagkaing Pilipino na at hindi lang simple pagkaing kapampangan. So, ang dami-dami nating pwedeng paghugutan ng ating kultura which makes our culture rich and diverse. Uh, so, sa aking palagay, yon ay positibo. Uh, sa mga kabataan ngayon, lalong-lalo na mga millennial, syempre, ang ang negatibo sa pananaw ko, hindi nila uh, hindi sila aware tungkol sa iba't ibang kultura sa Pilipinas. Minsan mas aware pa sila sa kulturang Koreano kaysa so alam nila ang Samgyupsal pero hindi nila alam yung uh, halbawa dinangdang ng mga Ilocano. So uh, hindi ko naman sinasabing itapon niyo yung kaalaman sa kulturang dayuhan pero sana may pagbabalanse na nauunawaan natin ang kulturang dayuhan at kulturang Pilipino. Okay, yung baybayin, sinasabi ni Antonio de Morga noong 1609, uh, isa siyang chronicler na Kastila, sabi niya, laganap ang paggamit ng baybayin sa buong kapuluan ng Pilipinas noong panahong yun. Ngayon, hindi na laganap, halos naghihingalo luna meron na lamang iilang mga katutubo tayo tulad ng mga mangya ng Mindoro, mga palawan at Tagpan, Tagbanwa ng Palawan na hanggang ngayon merong sariling panulat na kamag-anak ng dating baybayin ng mga katagalugan. So, merong mga grupo na gusto nilang buhayin muli ang baybayin. Hindi, hindi naman talaga namatay, no? kasi lumipat lamang sa antas ng sining. Halimbawa, tinatato nila sa kanilang katawan, pero yung hindi na ginagamit na pang-araw-araw na panulat. Yung iba na mga sektor, gusto nilang muling buhayin ito, uh, tulad ng mga street names, mga pangalan ng mga building, mga packaging ng mga bagay-bagay, nakasulat din sa baybayin. Sa aking palagay, positibo ito dahil Uh, muli nating binabalikan yung pinagkakaugatan ng ating identidad. Uh, at nabanggit ko na nga nung simula, isang bagay na dapat nating ipagmalaki na meron tayong ganito, hindi tulad sa ibang kulturang walang orihinal na panulat. Wala naman akong nakikitang negatibong dulot nung pagsasabuhay sa... Uh, baybayin. Siguro yung iba lamang merong maling interpretasyon. Akala nila, pag muling binuhay natin ang baybayin, eh, babalik tayo sa dating sistema ng panulat at itatapon na natin ang pagsusulat sa Latin alphabet. Hindi ganun. Ano? Magkasabay na isusulong yan. Uh, yung mga mas interesado na magpalalim pa, uh, may mga kilala nga ako, nagsusulatan na sila ng tula, sa pamagitan ng baybayin, edi ikaw na parang na ka na, nako, hindi ko naintindihan yung ginagawa nila, edi may challenge sa'yo na pag-aralan mo rin para makuha mo na ito, eh, parang isang sekretong wika nila. Malay mo, ikaw pala pinag-uusapan sa pamamagitan ng baybayin. So, pag-aralan mo rin. Uh, sa aking palagay, walang masama na marami tayong alam na wika kahit sinasalita. Ano? May nag-aaral ng wikang Hapon, wikang Franses. Ganon din sa panulat. Maari tayong mag-aral ng iba't ibang panulat. Kasi kaya naman ng kakaya ng, ng ating utak ang ganitong klase ng gawain. So, ang tanong ngayon, meron bang problema sa identidad ng mga Pilipino? Sa tingin ko naman, wala namang problema. Pero ang problema lang, hindi aware ang mga lalong-lalo na mga millennials sa saan nauugat ang ating identidad. Halimbawa, pag may dayuhang magtatanong sa atin, ano bang katangian ng pagiging Pilipino? So, kadalasa, mapapakamot ka, ano nga ba, ganyan. Uh, tapos ang mga sagot natin, mga very general na answers tulad ng ay mga Pilipino hospitable, sila ay uh, nagsisimba tuwing linggo. Ang hinahanap dito yung mas malalim na pinag-uugatan ng identidad natin. At isa na ang baybaye na nakakatulong doon ano, na kaya mong sagutin na bago dumating ang mga dayuhan sa aming bansa, meron na kaming sariling kultura kinakatawan yon ng merong kaming sariling panulat na tinatawag naming baybayin. So hindi lutang yung ating konsepto ng sarili nating kultura ngayon kundi malalim pala ang pinanggagalingan. At ang baybayin ay isa sa mga ebidensya nun. So anong practical na gamit naman ng baybayin iba kaya naman nating magbasa at magsulat sa Uh, panulat na, na Latin uh, dahil subconsciously, pag marunong ka ng baybayin, bumabalik sa'yo na biruin mo, ito yung mga panulat ng aming mga bayani noon, ng aming mga ninuno so, malinaw yung connection natin sa nakaraan unfortunately, marami sa mga millennials, burado na sa kanilang kamalayan ano yung ating pinanggalingan at kapag nangyayari 'yon, umuulit at umuulit yung problema sa nakaraan. Akala nila uh, napakaganda daw nung panahon ni, ni ganitong diktador, pero lumilitaw ay puro pala kasinungalingan 'yon. So kapag naiuugat sa kasaysayan ang ating mga ginagawa, tulad ng paggamit ng baybayin, Naalala natin yung mga bagay na napaka sa atin bilang mga Pilipino.